Hello guys! Good morning! Patayin tayo ngayon. Special ang kakainin natin. Hindi na kailangan ng kutsara. Ito lang. Dinengdeng na malunggay. Yan, nakikita nyo po yan. Yan po ay malunggay. Opo, yan. Wala pong kutsa-kutsara to kasi kakamayin natin ito maya-maya. Si Hos, ayaw pa niyang kumain. Sana masarap ito. New project po ito. Galing sa DOST. Malunggay, pampahaba ng buhay. Tapos meron pong malamig. Ewan ko anong klaseng malamig yan. Kaya ilagyan mo na ito. Lagyan natin itong ating all-time favorite. Halo-halo. Kasi hahalo-haluin natin to. Yan. Yan. Tapos sa kanya with gatas, with ice. Yan. Opo, kitang-kita po, wala pong daya yan. Paano natin kakainin yan? Napakatalino po talaga. Kumain na tayo. Lagyan mo na sa akin. Yummy. Yan na. Yan po ang ating dessert. Kaya po tinawag na dessert to kasi galing sa disyerto. Ganyan mo, may gatas na. Masarap. Ganyan sir. Haluin mo ah. Yum yum. Kamay-kamay lang. Ito ang bagong halo-halo. Baka matamis. Sa akin nga rin gano'n. Kamote con yelo. Kaya nga yelo. Tama na sir. Kain po tayo. Masarap. Aray ko, masarap. Yan po ang bago nating motif. How to eat saging Con yelo. bunyelo. Tama na yung lasa. Yummy! Hindi maalat o maalat sobra. Bawal po tayo magkain kasi wala po kami pambili. Hindi kami nanalo kay Mangyan. Mangyan, baka naman. Mayroon na 2 kilo. Hindi maalat? Hindi. Nagbarang. Masarap pala ito. With matching piniritong isda, napakasarap. Very good. Very good, very good, very good. Ano sir? Malunggay lang po. Saka isda. Tsaka isda. Matis. Bakit mo pala nilabas doon yun? Ang init doon. Mamaya. Hindi na. Kaya mamayang hapon. Mula ngayon. Pinalive na lang natin. Masarap.
matching isda. Mhm. Masarap. Yummy. Mm. Kain po tayo. Tapos siguro. Kain. Ito po ang saging kong kamote yellow. Masarap. Kain po tayo. Halina, samahan nyo kami. Sarap. Kamatis lang, solve na. Kutsara mo. Mm. Ayan o. Mm. Ganyan lang. Sarap. Walang ice sa akin. Mm. Masarap. Ang galing nyo lang po yung tinik. Dapat talaga pala damihan mo ng kamatis, no? Mm. May asim siya pero kontrolado, no? Mm. Kamote saging kong yelo, masarap. Subukan nyo to. Panlaban sa malamig na panahon. Kain po tayo. Ayan. May gatas po ito. Yummy.
Kain po tayo, kain. Tawag po sa Ilocano nito, Ding-ding. giningding. Ding-ding pa rin. Mm. Sa Tagalog, pader. Kasi dingding, pader. Ding-ding na malunggay. Mm. Masarap. So kung magayang sisidaan ni mama. Mm. Dapat maayos namin yung third niya. Halo-halo po yun. Kaysa bibili ka po sa Chowking, napakamahal po. Mm. Kaya mag-homemade kwan na lang po kayo kung meron kayong saba at saka kamote. Mm. Homemade. Homemade, halo-halo. Sa amin lang po ay ice talaga. Ito po, ito po. Masarap. Maring namnam. Very good. Nakatidugin na naman. Hindi. Nope. Hmm. Yummy. Sakto siya sa tambakol. O yung tinatawag na Tuna. black tuna. Mhm. Dapat pala pinakpan ko ng 1 minute kanina. Mm. Ayan. Sarap. Maring namnam. Yun no. Ito po pagkain namin sa probinsya. Malunggay. Marami po doon. Kaya po magtanim kayo ng malunggay para maligtas ang inyong buhay. Samahan nyo na rin ng dasal. Masarap. Babay na po. Mm. Maraming salamat. Ubusin lang po namin to. Hindi na namin po papakita ng hanggang matapos namin kasi magtatagal pa. Mm. Kaya maraming salamat po. Mm. Shout out po sa lahat ng aming taga-subaybay sa aming channel. Mm. Lalong-lalo na po sa akin at sa aking asawa. Mm. Maraming salamat po. Mm. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Bye-bye! Hi. Makain pa rin. Sabi ko tapos na, sir. Come on. So